Joel, hello! Nice Hello to po. meet Nice to meet you po. Kamusta? Okay naman po. Buti pinayagan ka Yes po. sa trabaho. Yes po. Na mag-absent. Talagang marami pong nakalib sa amin nung time kahapon na. Pero sobrang idol daw po kayo ng supervisor na. Kaya pinayagan po. Thank you. Ano pangalan ng supervisor mo para ma-shoutout natin? Yes po. Ma'am Hana May po. Ma'am Hana, thank you very much. Pinayagan nyo. Pinayagan nyo si Joel. Totoo lang, napaka-bless po namin na mabiyayaan. Napaka-bless po niyan. 3 triplets, bihira pong mangyari yan. 3 buhay yung binigay, pero yung kapalit, buhay rin pala ng asawa ko. Happy Mother's Day! Ay, gusto na. I-share niya yung kanyang pinagdaanan at yung journey na hanggang ngayon talagang surviving, pinagdadaanan at lumalaban. Yes po. Diba? Year 2021? Yes po. So kung isipin natin, halos 3 ba? 3 years old po. 3 years old na po yung mga bata. 3 taon na rin pong wala yung asawa. Ilan taon ka na ngayon, Joel? 29 po. So nung nabiyudo ka, 26? 26 years old po. 26. Yung asawa mo, ilang taon nung Mag-29 po siya. Saan kayo nag-meet ng asawa mo? Bali ma'am, nagkakilala ma'am kami sa company pinapasukan po namin. Doon ko po siya nakilala. Then, time na yun, may boyfriend siya nun eh. Talagang, yung una ko po siya nakita, sabi ko ma'am, ang ganda niya. Tapos, yung ngiti po talaga niya, doon po talaga ako na-attract sa kanya. Yung ngiti niya? Yes po. Bakit? Ano yung meron sa ngiti niya pag humingiti siya? Napakasimpleng ngiti po talaga na parang may in love ka po talaga. Kasi ma'am, yung asawa ko ma'am, nasali ma'am yun sa mga event sa company namin. Nasali po siya ng mga muse-muse, gano'n. Nananalo naman po siya. Marami po talaga nagkakagusto sa kanya sa company namin. So nung nakilala mo yung asawa mo, may karelasyon? Opo, may boyfriend po siya ng time na yun. Okay. Tapos, kailan nung diniskartehan mo na naliligawan mo siya? Dumating nga po ako sa company na is 2016. Then 2017 po, nag-start ako ng ligaw sa kanya nun. Then 2018 po, yun. Naging girlfriend ko po siya. Matagal. Medyo matagal, no? Yung nag-break up po kasi sila ng boyfriend is nasaktan po talaga siya kasi niloko siya eh. Kasi naghanap ng ibang babae yung ex niya. Then, ayun po, talagang parang ayaw niya po uli sumubok magmahal. Then, nung time na yun, talagang nagpursige po mama ko na ligawan talaga siya. Pag uwian, lagi ko po siya inaaya talagang lumabas. Kumain sa labas hanggang sa, ayun, lagi na po siya sumasama sa akin. Pero kasi nasaktan, kaya Yes po. hindi handang magmahal uli. Yes po. Ang babae kasi pag napaso, ang hirap magtiwala uli. Ang hirap magmahal uli. So nung finally, binuksan niya yung puso niya sa'yo, kamusta yung relationship niyo? Bago po ma'am nangyari talagang nasabi kong ayaw niya talaga sa akin eh. Kasi mas bata ako sa kanya. Kala niya yung pag-iisip ko is parang di matured, parang ganun. Then, bukod doon ma'am, sa siya eh, breadwinner siya ng pamilya niya. Kumbaga, marami siyang iniisip na bagay na kaya ayaw niya na rin uling magmahal ulit, magkaroon ng bagong relasyon. Parang inuuna niya muna yung pamilya niya po, yung time na yun. Yun ba yung isa sa mga bagay na mas lalong nagpa-attract sa'yo? Na mas lalo mo siyang hinangaan? Kasi sobrang mapagmahal siya sa pamilya. Saksi po mama ko doon na tuwing every payday po, sinasamahan ko siya nagwi-withdraw. Nakatabi na po talaga lahat nagbibigay niya sa magulang niya. Na ang laki naman ng binibigay mo. Parang kinwestiyon ko pa siya nung time na yun eh. Wala namang ibang tutulong sa mga magulang ko. Kaya yun po, napaka-bait niya po talaga. Lalo kang humanga. Yes po. Paano mo nasabi na ito na yung the one para sa akin at saka yung wife material? Sa totoo lang po ma'am, marami rin po akong naging past na girlfriend. Pero Nung siya na, si siya po April. talaga yung pinagmamalaki ko sa kanya na April, ikaw lang yung kauna-unahang babaeng pinakilala ko sa pamilya ko po, sa Nueva Ecija. Tanging siya lang po. Nung una, ayaw niya pong maniwala. Then sinabi na rin po ng mga pamilya ko ron na... Anong meron siya na sinabi mo, ito na yung papakilala ko sa pamilya ko? Bukod po dun sa may tsura na siya, yun talagang ugali po niya, yung pinaka nagustuhan ko talaga sa kanya. Pinakamagandang ugali niya, ano? Napakabait po niya. Yung time na kahit ako yung may kasalanan, yun siya pa yung yayakap sa... Siya po yung yayakap sa akin na susuyo. Alam niyo po yung di matatapos yung gabi na... Marami kami pag-aaway kahit ako yung may kasalanan. Yayakap po sa akin. Tapos
Hingi siya ng sorry kahit ako'y may kasalanan. Kaya sobrang nakakamiss po yung ganun na pinagdaanan namin. Ay, naku naman, grabe naman si April. Na, Oh, kahit ikaw may kasalanan siya pa nagsasorry. Opo. Ganyan talaga mga babae pag nagmahal. Hindi, para lang maparamdam niya kung gaano kanya kamahal. Pag siya nagmahal, sobra-sobra. Sobra po. Kaya doon ka na pamahal sa kanya yung sa kabutihan ng puso niya. Kailan mo nasabi na, ito na ang babae, papakasalan ko. nung time po kasi na nagpaplano na po talaga kami na magpakasal sa simbahan kasi pangarap niya po talaga yun. Pero yung time po kasi sinasabi niya sa akin, mahal gusto ko nung magka-baby. Pandemic pa po ng time na yun. Kaya nangyari ma'am, nauna yung baby talaga. Kinasal po kami sa civil wedding po. Ano po yun, January 2021, kinasal po kami. 7 months po yung mga bata. Then after 3 months, emergency CS po siya. Then 3 months pa lang po kaming kasal. Ayun, binawi na po agad sa akin asawa ko. Sabi naman yun. 3 months pa lang kayong kasal, 7 months in emergency CS siya. Yes po. Eh di pagbabalikan mo yung time ng 2021, parang sunod-sunod yung dagok. Biglaan po talaga. Hindi po ako palaging nasa bahay kasi inatid ko siya sa Paete. Ako nasa Calamba, Laguna. Yung time na yun, bago ko umalis, nagsasayawan pa ma'am kami ng dalawa eh. Parang enjoy niya yung pagkabubuntis niya. Parang walang problema talaga. Then, 1 week before lang po, tumawag sa akin, mahal, nahihirapan ako huminga. Sabi niya, yung time na yun, nag-alala na po ako. Nasa company po ako, break time lang namin. Then, sige, uwi ako mamaya. Then, ayun po, sinugod siya sa ospital. Then, inobserbahan po yung kalagayan niya, mag-improve ba. Kasi yung puso daw po niya nag-enlarge. Biglaan po talaga nangyari na yun. Tapos yung lungs niya nagkatubig po. Then, ayun nga po, in-advise po ng doktor na emergency CS po. To save nga po yung mga bata, then yung kalagayan niya po is talagang 50-50 na po. Inamin naman po sa akin ng doktor na yung chance na po talaga mabuhay asawa ko is 50-50 na po talaga. Grabe naman yun. Instead na nagre-ready kayo para sa isang masayang pangyayari sa buhay nyo, na may triplets kayo na parating, tapos biglang gano'n ang marireceive mong news. Parang good news na may triplets kayo, pero grabe naman yung parang iniisip mong naging kapalit. Sobrang bigat po talaga. Yung time na sinabi po ng doktor yun na, sir, yung asawa mo 50-50 na wala po akong ibang ginawa, hindi magdasal. Nakikiusap ka. Nakikiusap po talaga magdasal. Tumawag po ako sa mga pamilya ko, sa mga katrabaho ko. Tulungan niyo ako magdasal kasi asawa ko. 50-50 po siya nung time na yun. Hindi ko alam yung gagawin ko. Sabi ko kay Lord, anong mabigat na ginawa namin sa'yo? Bakit nangyari to eh? Namin pangarap sa mga anak namin. Wala po ko ibang hiningi sa kanya ng Lord. Tulungan mo ako para sa mga bata. Ramdam ko po hindi niya ako pinabayaan. Kahit aga niya kinuha yung asawa ko. Naramdaman mo pa rin? Ramdam ko po hindi niya ako pinabayaan. Kasi Ng nasa Diyos? ospital pa lang kami. Hindi ko hiningi na may tumulong sa amin pero ang daming nagpadala ng tulong pambayad sa ospital. Nag-message sa akin, sir, kailangan ng breast milk ng bata, magpapadala kami. Ang daming tumugon agad kahit hindi ko pa hinihingi. Siguro ma'am, kung i-estimate ko lahat ng mga mami, nanay na pinuntahan ko, nasa 100 din po siguro. Iba't ibang donor po na mula sa Laguna, Cavite. Kaya kahit gano'n yung nangyari, nakatikim sila ng breast milk na kailangan nila. Sa mga donation, financial na kailangan namin. Siguro ma'am, kung walang tumulong din sa akin, hanggang ngayon ma'am, namumroblema ako sa pambayad sa ospital, sa laking bill na naubos namin dun. Kano naging bill nyo sa ospital? Kasi isa asawa mo, tapos yun sa triplets. Mahigit 500,000 po, lahat-lahat. So almost 500,000. Paano mo nabayaran yun nung time na yun? Nga po, sa mga donation po. Although may ipon naman po kami mag-asawa, kaya lang syempre po, is nakasave din naman pa talaga para sa mga bata yun. Hanggang ngayon, malalaki na po yung anak ko. 3 years old na po sila. Na-survive ko, kaya alam ko may dahilan si Lord. Na minsan napanghihinaan po talaga ako ng loob, pero pag nakikita ko yung mga bata, Nung ka kumukuha ng yes po, lakas. sobrang hirap po talaga na maaga mawala ng asawa kasi isang iglap, yung mga plano nyo, wala ka ng karamay, wala ka ng kasama kung paano matutupad. Nakapag-usap pa ba kayo? Yung bago siya i-CS, magkasama ba kayo? Yes po, ang baga yung operation po na yun, hindi ko po sinabi sa kanyang 50-50 siya. Hindi mo sinabi? Baka kasi ano nangyari Lalong sa kanya. kakabahan. Pero nag-uusap kayo? Opo.
Inawaan ko lang pong mabuti kami niya. Mahal, kayanin mo, kakayanin mo para sa mga anak natin na naghihintay lang po kami sa emergency room noon. Then ilang oras lang, ay ilang minuto lang din po makalipas pagkalabas ng mga bata. Nilabas po siya sa operating room, ililipat na po siya CS. Uling kita ko po sa asawang may buhay pa, pinapump na po siya na pinapump siya, ayaw akong palapitin. Sinisigaw ko, mahal, lumabang ka. Lumabang ka para sa mga anak natin. Yun na lang yung huling salitang narinig niya sa akin mula nung ma'am, hindi ko na siya nakita. Pero nung bago kayo magpunta sa ospital, ano yung naalala mo ba yung huling pag-uusap niyo? Bago kayo sumugod sa ospital? Basta sabi ko sa kanya, excited siya ma'am eh. Masaya pa siya. Mahal, sabi ko, makikita na natin mga anak natin. Oo nga, nagbibiruan pa po kami kung sino yung magiging kamukha. Hanggang sa hindi akalain na isang iglap, ganun lang po kadali yung buhay. Hindi natin alam, no, kung anong mangyayari. Opo. Nagre-ready kayo para sa isang isang magandang celebration sana. Sabi mo, 3 yung binigay sa inyo. Napaka-bless po namin ma'am. Anong reaction niyo nung nalaman yung 3 yung dala-dala niyang anak? Sa totoo lang, yung time na yun, ayoko talaga maniwala sa kanya. Na triplets? Mahal, buntis ako, sabi niyang pagpasok ng gano'n. Oh. Kasi ma'am, iniwanan ko na siya sa may ospital. Nagpa-ultrasound siya. Then bumalik na lang siya nung may result na. Pagbalik niya umakatok sa apartment na yun, tinutuloy po na, mahal, may good news. Ang dami yung blessing, sabi niya. Tapos pinakita niya, ayaw ko pa talagang maniwala, 3, sabi niya. Nung nakita ko po yung ultrasound yun, saka pa lang po talaga ako naniwala. Then yung time na yun, talagang napaka-bless po talaga namin kasi binigyan po kami ng 3 anak agad. Then tumawag po ako sa family ko, sa Nueva Ecija, kung may lahi po kami. Yun po, wala naman daw po. Sa side po talaga nila nakuha yung... yung may mga may kambal, mga twins po. may mga twins. Oo. Pero to grabe, 3. 3 po. Parang salitang I love you. Yes po. Di ba? 3 agad ang binigay. Paano yung nangyari nung nanganak siya? Nung lumabas yung triplets? Ali po ma'am, ang paliwanag naman po sa akin ng doktor, yung operation na yon, sinasabi po niya sa asawa ko na okay yung mga bata. Pero hindi niya po nakita yung mga anak namin kasi may tabing po yun. Hindi niya po nahawakan. Tanging sinabi lang po sa akin ng doktor is okay yung mga bata. Parang pinalakas lang daw po talaga yung loob niya. Ano nangyari pagkatapos lumabas yung mga bata? Pagkayari ma'am lumabas yung mga bata, nasa NICU na po sila kasi sila eh. Premature po sila. Kaya 1 week din po kaming nagstay sa hospital po para i-observe yung kalagayan nila. Kasi sobrang liliit po talaga ng mga bata, 1.9 mga timbang nila. Halos kalahati lang po ng normal na bata. So parang ganyan lang sila kaliit Yes noon po. nung lumabas? Oo, kasi triplets eh. Kaya nga po sabi ko kay nanay, ayokong buhatin, sobrang nakakatakot. Titignan mo parang pag binuhat mo, mababali yung leeg, parang ganun po. Ganyan sila noon? Or ano na to, malaki-laki na to? Ayun po, nasa NICU pa rin po kami time na yan. Anong pakiramdam na unang mo silang nakita? Sa totoo lang po, naghahalo yung sayat lungkot. Ang nangyayari sa puso mo is may joy, pero same level din ng pain. Yes po. Kasi yung nangyayari sa asawa mo, nung time na yon, Time po na yung 50-50 yung misis ko. Tapos, di ba hindi mo alam kung magsasaya ka o iiyak ka kasi may pinagdadaanan yung asawa mo. Hanggang sa paano binirake sa'yo ng mga doktor. inihintay lang po namin yung kumbaga magdamag kung ano magiging result niya na nag-i-improve po ba yung kalagayan niya kasi in-advise sa akin ng doktor na kung papayag daw po itubo po siya kasi nahihirapan na po talagang niya. Then magdamag po yun. Nakabantay lang po ako sa telepono kasi bawal po sa loob yung pandemic pa po ng time na yun. Bawal kami makalapit. Hindi mo pa siya kasama. Hindi po. Bawal kami lumapit. Nakikita mo ba siya? Magdamag po ma'am yung time na yun na nasa tabi lang ako ng telepono naghihintay ng update ng doktor. Anong ginagawa mo nung naghihintay ka? Pag naghihintay ma'am, naiinip talaga ako. Ang gagawin ko po ma'am, pupunta ako sa tapat ng mismong room niya. Kung may lalabas na nurse doon, kakamustahin ko yung asawa ko, pwede bang pumasok kahit saglit lang. Kasi sabi niya, mahal, samahan mo ako pag operahan na. Pandemic nga po ng time na yun. Siguro kung andun ako, baka napalakas ko yung loob niya. Kaya, Lumaban siya, no? nakiusap talaga ako sa nurse na nagbabantay, ma'am. Pwede ko bang makita kahit video call lang yung asawa ko? Pumayag naman po, ma'am. Kaya lang, Nung nakita mo siya sa video. time na yun, ma'am, parang narinig niya lang na sabi ko nung time na, mahal, lumabang ka pa para sa mga bata.
lumaban ka, kakayanin mo yan. Parang narinig niya yung boses ko na lumaban ka para sa mga bata. Isang iglap, ma'am, narinig ko yung tunog ng, sir, wait lang, sir, nire-revive na siya. Parang yun po yung huling buhay na narinig, may buhay siya na narinig yung boses ko na, mahal, lumabang ka para sa mga bata. Yun po, ma'am, yung umaga na yun, pinapump na po siya noon na nire-revive siya. Hanggang So, nung naririnig mo yun, anong ginagawa mo? Di ba? kasama ko po yung binang ko ng time na yun. Oh. Na magdasal tayo, tumakbo ko po kasi may chapel po yung, yung hospital na yun. May Nakiusap chapel po ka. yun. Nakiusap, lumuhod po ako talaga. Lord. Pinakiusap mo yung asawa mo. Pero ganun po talaga. Siya lang talaga yung may karapatang bumawi ng buhay. Nagalit ka ba nung time na yun? Sa totoo lang po, marami akong tanong sa kanya na paulit-ulit. Bakit sa amin? Anong mabigat na kasalanan namin? Bakit nangyari to? Totoo lang, napaka-bless po namin na mabiyayaan. Napaka-bless po niyan. 3, triplets, bihira pong mangyari yan. Pero 3 buhay yung binigay, pero yung kapalit buhay rin pala ng asawa ko. Paano ka naging masaya ulit? Paano mo nalampasan yung araw-araw? Totoo lang po kung puro negatibong bagay lang po yung isipin natin, wala po mangyayari talaga. Doon po tayo lagi sa positibong bagay kasi nawala mo yung asawa ko, buhay yung mga anak namin. Blessed pa rin at nabuhay yung mga bata kahit sinabi ng doktor na 50-50 rin ang chance na mabuhay sila. Nung nag 1-year-old, kasi para sa mga magulang, milestone yung mag 1-year-old yung Yes. anak, di ba? Parang, 1 taon ang naitaguyod. Ano yung pakiramdam para sa'yo na 1-year-old yung mga anak mo and at the same time, 1-year anniversary? Grabe yun Death anniversary at birthday ng mga anak mo at the same time. Paano mo sinelebrate yung araw na yun? Kung babalikan mo yung 1-year-old nila. Bali po yung birthday po kasi nila isinabay ko na rin sa kanilang binyag po. Isang celebration na lang din po yun. Yung time na wala akong ibang pinagpasalamat kasi una kong pinasalamatan si Lord na, Lord, salamat na isurvive ko yung mga bata. Na ikaw? Nakakala ko hindi ko kaya, pero kinaya ko pala. Naka-1 taon na, kaya lang kinabukasan po, alam na po natin na yun naman po yung Anniversary. anniversary ng kamatayan ng asawa ko. So after nung mag 1 year sila, the next day, anong ginawa nyo? Siyempre po, nasa sementeryo naman po kami ng time. Doon naman po kami pumunta sa nanay nila. Lagi ko pong pinapakita yung picture ng nanay nila na pinasabi ko yung pangalan, si Nanay April nyo. Na para kahit hindi nila nakita ang buhay, ma-recognize nila na yun yung nanay nila. Na sobra pong nakakatuwa kasi pag sinabi kong Nanay April nila, pina-flying kiss nila, kinikiss nila. Kahit lumilibot po kami sa sementeryo, kahit ang dumi-dumi po nung Puntod? gusto nila i-kiss. Kaya sobra po. May instance ba naramdaman mo siya? Yung asawa mo? May time po na parang may umayakap, ganun. Sa mga bata po, Hinga. may tinuturo po lagi sila sa kwarto na hindi tinatanong namin kung sinong kamukha. Tapos may picture po yung asawa ko. Yun po yung tinuturo. Tapos meron po kasing may umuupa po rin sa bahay nila nanay sa kabila. May apartment po yung tinatanong, sino daw po yung magandang babae. Sabi ng mga bata? Nung naupa po rin hindi naman po nila kilala yun. Magandang babae pa, pinakita po namin picture namin mag-asawa nung kinasal kami. Yun nga raw po. Puro kung nakikita ni April yung boy niya. I'm sure nakikita niya yun. Hindi man natin siya kasama in physical, in spirit. Po. Karamay mo siya at kasama mo siya habang pinapalaki mo yung mga anak. Totoo lang po, kung ako lang, hindi ko rin naman po talaga kakayanin, mag-isa lang ako. Kaya nagpapasalamat pa rin po ako sa binan ko, sa kapatid ng asawa ko, nakasama ko pong nag-aalaga sa mga bata. Alam ko na hindi nila papabayaan yung mga anak ko habang nagtatrabaho ko, na andyan sila, handa rin gawin lahat, yung pagpupuyat. Alam ko po yun, sa isang bata lang po talagang nakakapuyat po, di ba? 3 pa po yun. May time po na papaligsahan pa nga po kami kung sinong unang makapagpatulog. Ayun po talagang puyat po talaga. Alam ko yung sakripisyo ng bilang ko, ng kapatid na asawa. Kaya napaka-blessed pa rin po na andyan sila. May kasama ako nag-aalaga sa mga bata. So ngayon, pag kinakausap mo yun, I'm sure kinakausap mo pa rin ang asawa mo, no? Yes po. Pag ngayon, kinakausap mo siya, anong lagi mo sinasabi sa kanya? Wala nga po ibang sinasabi sa kanya na, mahal, malalaki na yung mga bata. Malapit na rin po kasi sila mag-aral. Sabi sa akin, mahal, sana kayanin ko na yung pangarap natin para sa kanila. Na kahit ako na lang, tulungan mo kung kayanin na yung may bigay yung mga pangangailangan nila hanggang makapagtapos sila. Yun po yung laging sinasabi sa kanya.
Ano yung isang bagay na gusto mong malaman ng mga anak mo tungkol sa nanay nila? Para sa mga anak ko, hindi nyo man nakita yung nanay nyo. Ako na magsasabi sa inyo na mahal kayo ni April, mahal na mahal kayo ni Nanay April nyo. Andito si Tatay Awel niya na handang ipakita kung ano man pagmamahal ni Nanay April nyo. Meron ka bang pinapangako lagi sa mga anak mo or lagi mong sinasabi sa kanila? Yun lang naman po laging binabanggit ko sa kanila na gaano man kabigat yung pagsubok. Marami pa yung pagsubok na dadaan, maliliit pa sila. Andito lang lagi, sinasabi ko po talaga na andito lagi si Tatay. Wala na si nanay nyo, andito lagi si Tatay. Mamahalin kayo. Napaka-blessed ng mga anak mo na ikaw ang naging tatay nila. At blessed din po ako na sila yung mga anak ko. Araw-araw, siguro kahit 3 years ago na yung nangyari. Hanggang ngayon, ang dami mo pa rin tanong. At hanggang ngayon, naghihintay ka ng sagot. Diba? Marami tayong tanong, marami tayong pwedeng sabihin. Pero kung may isang bagay ka naman na ipagpapasalamat, ano yun? Sa mga pagsubok na pinagdaanan ko, ma'am, hindi ko talaga matanggap na bakit kinuha niya. Pero yung hiling ko na, Lord, tulungan mo ako. Tulungan mo ako para sa mga bata. Tulungan mo ako para sa asawa ko, nakayanin lahat to. Mula nung pinanganak yung mga bata, maraming tumulong sa amin na hanggang ngayon may nagme-message, Sir, ano Gcash number nyo? Gusto kong padala ng panggatas yung mga bata. Gusto kong padala ng pambili ng diaper nila. Gusto kong padala ng damit. Mga ganun po. Ramdam ko po talaga na hindi niya ako pinabayaan. Na biniles niya kami sa lahat ng tumulong sa amin. Nagpapasalamat ko sa nagbigay ng pinansyal. Nagbigay ng mga breast milk na kailangan nilang maliliit sila. Mga damit. Marami po nagbibigay ng, bukod po yung nangihingi po ako ng breast milk noon, ang isa pa mo nakakatawa noon is may mga pinaglumaan din pong damit. Mga once or twice lang nilang nagamit. Pinapadala sa Pinapadala rin po sa amin. Kaya ramdam ko po talaga hindi niya kami pinabayaan. Nagaano man kabigat po yung pinagdaanan ko. Kasi ito ma'am, binitawan din salita ng asawa ko. Mahal, lahat ng pagsubok may dahilan. Kaya yun po ito matak sa akin. Pag lumadating po ako sa point na nangihina na naman ako, kakasapin ko rin mga anak ko. malakas ka ulit. Yan lang po yung ginagawa ko palagi. Yung pag-iyak, hindi naman po nakababa ng pagkalalaki. Iyak lang ng iyak. Hanggang may labas mo yung nararamdaman mo, hanggang guminhawa ka. Yun po, ganun lang po ako nag-move on. Iiyak mo lang. Iyak mo lang ng iyak hanggang sa maginhawahan ka. Totoo lang si nanay, nagtatanong din po yung binang ko na magbalak pa ba mag-asawa. Totoo lang, hindi ko po iniisip yun kasi buhay po ng asawa ko yung naging kapalit dyan. Kaya kung mag-aasawa man ako, dapat kaya nang magmahal ng apat. Kung kaya niya akong mahalin, kaya niya mahalin higit sa lahat yung mga bata. Kasi kung hindi, kahit tumanda na po talaga akong walang asawa. Ayoko pong pabayaan yung mga anak namin. Bilang isang tatay, paano ka nabago ng 3 anak mo? Marami pong pagbabago, ma'am. Noong una yung pagdating sa obligasyon, sa lahat ng bagay, priority mo na yung mga anak mo. Sila lagi yung mauuna bago yung sarili mo. Yung dating naririnig mo lang na pag may sakit yung mga anak nila, dapat ako na lang magkasakit. Nasabi ko rin po sa sarili ko yun na, kasi nangyari po, nagkasakit yung mga anak ko. Nasa hospital kami, na hospital po sila na nagka-pneumonia. Nagsabay-sabay pa po. Tinuturokan sila, umiiyak. Lord, ako na lang, huwag sila. Ano pa lang po sila, months pa lang din po, halos kalalabas lang din po ng hospital. Opo. Tapos nagka-pneumonia po sila, kasi mahina pa po yung katawan nun eh. Lord, ako na lang, huwag na yung mga bata. Masasabi mo po talaga na sa sarili mo yun. Ako na lang. Ganun po talaga pala pag nagmamahal ka. Maraming pagbabago, kaya sobrang blessed po ako na binigay sa akin yung mga anak ko. Kaya kung sasabing panghihinaan akong loob, palalakasin po ako ng mga anak ko sa pagsubok na pinagdadaanan ko. Ay, halika dito. Gali, nahihiya. Si tatay. Pero ikaw na, sasabi mo kung sino sila. Yes Si po, kabisado Joshua, si ko naman po. JC. Ito po si Joshua Adalia, bunso. Si Jace Ali, yan. Bakit umiiyak? Sa Mari. Bakit? Ay, samahan. Iyak. Minsan po talaga. Halika dito, anak. Si tatay. Asa yun na yung tag niya? Si tatay. Sumunto niya. Hello! Nakikita pa rin nila mami nila. Nakita niyo pa si Nanay April? Si Nanay? Maganda ba si Nanay April? Opo. Sino kamukha mo? Si Gia Mari. Meron din po silang pangalan. Nakita mo nanay mo?
Lagi po sila nagtuturo. Talaga? Lalo na po nung 1-year-old sila nung ngayon pa bihira May na po tinuturo eh. sila? Opo. Tapos alam niyo po yung nakapikit sila, tapos biglang ngingiti na parang nilalaro sila ng nanay nila. Hindi ko lang po kasi nakukuha ng video pero nakakatuwa po, nakapikit sila pero parang nilalaro sila. Parang may naglalaro sa kanila. Ito po pinakabibo, itong bunso. Yung bibo, Opo. Pinakaiyakin po yung panganay. iyakin yung panganay. Pero malambing po siya. Ito pinakatahimik po, si Aliyah. Si Aliyah. Yan po yung mahihilig magsasayaw. Oh, yan. Sige. Ganyan po, ganyan po, Takbuhan lang. ganyan po yung Mamaya kaligayahan pagod din nila eh. kayo. Ay, mamaya bagsak sila sa biyahe pa uwi.